Higit 600 Fernandino na senior citizen ang sumalang sa ikalawang batch ng Sinovac vaccine rollout ngayong May 5, 2021 dito sa Heroes Hall ng siyudad ng San Fernando. Ayon kay Dr. Carlos Mercado, OIC ng City Health Office, upang hindi sila makulayan ng politika, ang distribusyon sa kada barangay, tig 15 kataon muna kada batch. Nag-prioritize tayo ng 15 seniors per barangay para naman hindi masabi na may kinikilingan kaming barangay. So, equally divided po per barangay. So, lahat ng 35 barangays natin may mga tinawag sila. Ang entrada ng vaccination sites, ang padron ng kada rural health unit ay ang master listing na bago pa makapasok ang benepisyaryo ay sisilipin na ang kanyang schedule at ang kanyang pangalan. 650 ang tinarget ng City Health Office ngayong maghapon sa vaccination rollout para sa ikalawang batch. Mas mababa umano ito kumpara sa unang batch na higit 700 senior citizen ang hatid sundo mula sa barangay. 650 po. 650? Yes po. 600, okay. Marami-rami yun, Dok? Marami-rami po yun. Last week nga po, nagkaroon tayo ng 2 weeks ago, 731 yung isa nating araw na rollout. Pagka kasi merong sobra na vaccines na hindi pa nabibigyan, tapos may mga hindi dumating, nagtatawag pa rin po tayo para hindi naman masayang yung mga vaccines. Alas 8 pa lamang ng umaga ay bukas na ang vaccination site sa Heroes Hall ng San Fernando. Isa sa intindihin ng City Health Office ay ang init factor ngayong tag-init, lalo na sa mga senior citizen na hindi umano maaaring papilahin sa gitna ng sikat ng araw. Sa aming pagbabantay, alas 11 pa lamang ng umaga ay halos nangangalahati na sila sa tinarget na 650 na senior citizen. Si Lola Zoraida Puno, kahit dama ang init ng panahon dahil sa pila, pasado lahat siya sa pre-screening process. Bida niya sa amin, ang bakuna ay hindi niya kinatakutan. Okay, happy. At least ako ay mababaksin, walang magiging normal lang kilos. At ipinagmalaki pa ni Lola, hindi siya naging mapili sa bakuna. Since na nag-pass sila ng application, I am willing to vaccinate any vaccine. Sa tinakbo ng second batch ng rollout ng bakuna, may mga sinumpong ng alta presyon bago at matapos na mabakunahan. Dahil umano ito sa nerbiyos na ang ilan halos hindi na makapagsalita. May gamot siya sa ilalim ng dila. Okay. So, Tumaas ang presyon si sir, binigyan ng gamot po sa ilalim ng dila. samantala, batay sa May 4, 2021 data ng City Health Office ng San Fernando, 1,054 na ang bilang ng aktibong kaso sa syudad, habang 3,954 naman ang total COVID-19 cases. 2,278 Fernandinos na ang gumaling, habang 121 naman ang nasawi dahil sa COVID-19. Paulo G. Santos, CLTV News.